project? Ask Sherwin Williams and get 3% off paints and stains. Sale prices starting at $23.09, October 16th through 19th. With 40% off our exceptional paints and stains, you can give some color love to your bathroom, living room, or every room in your home. Shop in store or St. order Mary's online for Elizabeth curbside pickup. Hospital. Retail sales only. Way to pitch my parking lot. Di ako aming test sa Google. Have you ever wanted to learn a new language like French, Medyo Spanish, bugnaw or na. Russian, but thought it would be too difficult and time-consuming? Then go to Babbel.com Kaya and na try it change for free. into gold Babbel colors. works because it's Ito built sa around real kabugnaw. life. Sa It Pilipinas teaches pa ni you nalaya everyday kung practical sa init. conversations that you will Pero diri actually use. malaya. In 15 minutes a Ito day, sa you'll be kabugnaw. on your way to speak a new language in just a few Linya minutes. na mi, katulong mi nga bahin. Kaya dito ang tent. Kaya mi mo agi rin i-test ni. Dapat pag ito rin sa luyo. Linya. Mga cars dito. So, taon na gini diri tambay. Ito pagkabot sa mga doctors. Nagibot tayo COVID-19 testing center. All tests are scheduled by appointment only. Hapon ko appoint. Kung paabot kami kasi siguro hindi pa dito sa pupunta. Hindi ko panahon doon kay bugnaw na, makalain mo paminaw sa mga lawas. Allergy, grabe kaayo diri kini. Lupad ng mga pollen, magdala og sakit. Sa ang hangin sa kabugnaw magdala og sakit. Pero ako nakakuha na kong vaccine sa flu. Gusto kayo kung mag-upuan yung tugnaw. Gusto kayo mag-sipunan yung tugnaw. So 1 month ago nakakuha na kong flu vaccine. At yung ministambay dari alas 8 ang appointment sa ni oras. Huwag mo i-rob mo ni. Public ni siya, walay bayad. Ato ka itong mga small clinic, mga gagmay clinic, walay bayad. Maliwan ka, napaka-insurance, health insurance. Hindi libre lang ni siya. Kapag kabalo niya sa klase sa testa ni swaba or to injection. Ang langan niyan sa pamahagi nila sa pag-test.